Hello, what's up? Good morning mga chuy! Oo, magandang umaga sa inyo lahat, no? Sa lahat ng, magandang umaga sa lahat ng mga chuy na nanonood ngayon sa atin, no? So ngayon po ay panibagong vlog na naman po ang gagawin natin. So ngayon, ang mangyayari ngayon, mga higala. No! Ay! So abangan nyo na lang po yung, yung bago nating vlog kung saan tayo ay, ang mangyayari po ay tang-ina. Mamatay lagi. Wala kay butin. Kita kayo, day. So, ang mangyayari po ay gagawa po naman tayo ng pabrinihan challenge which is, ang ating kasama doon ay ang nag-iisang, Tai. hindi nagdadalawa, pero yung katawan niya parang dalawa na. Grabe ka. Akala ko. Ikaw ay akin? Anong dalawa? Akala ko, ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. So, ngayon po, So, hindi po muna natin yun gagawin kasi ang gagawin natin ngayon ay magluluto si Mama ng isang pisat. So, gagawa siya ng homemade pizza, mga higala, mga chuy. So, if kayo gusto nyong huwag kayong lumipat. Asa din? Lumipat ng ibang channel. Kaya dito na kayo tututok sa aking kakaibang niloto. Ala! So ngayon po, magtatagalog po tayo mga choy. Kaya meron po tayo mga viewers na hindi po talaga tayo naiintindihan. Kaya ngayon, tayo nang mag-adjust mga Bisayang animal. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, Ginoo ko. Maraming ingredients. So, maano po ba yung hinanda mo para sa ating mga chuy? Ito ay lahat. Ay! Isang. Pisat. Isa. Pisat. So, meron po tayo ditong onions. O zaman ay anong kwan? Tagalog ng onions. Garlic. Bawang. Bawang! Sibuyas. Bawang! Sibuyas. Sibuyas. Bawang ang ahos. Wala ko yung Tagalog. Dito na ito ng imuhang pizza. So, yan po yung DIY oven niya. Isang malaking kaldero. At isang malaking kusinira. Isang malaking kaldero. At isang malaking kusinira. At isang malaking ulan. Po ako mana. So ito lang po yung gagawin natin mga choy. So gagawa lang tayo ng karatatat dito. Kapo yan. Gagawa lang po tayo ng karatatat. Gagawa lang po tayo dito ng karatatat. Vlog po natin ngayon, wala po tayong sit down vlog. So, mangyari po dito ngayon. Kasi ang gagawin ni Mama ay homemade pizza. So, i-vlog lang po natin yung gagawin niya. At gagawa lang po tayo ngayon ng kartatantaduhan. Tagaig 1,000 boy nasa kompitan. Kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and click notification bell na lang po para ma-update kayo sa mga bagong videos sa i-upload ko na magbibigay ng aliw at saya sa bawat nabibigo at nasasaktan yung mga puso. Time uwan na! Hello, what's up sa inyo mga choy? It's another day, So ngayon, another vlog na pang gagawin natin. Good day sa inyong lahat. So ngayon po mga choy, dahil hindi po natin natapos yung unang vlinag natin gumawa, Mama, ng, saka na ito homemade pizza! So ngayon po Ma! What's our Dadali di bolday. What's our dish for today? Chicho.
Ay, what's potato? Potato cookies on. Ay, what's the, Tagamay plato butangan. kuan? Ano bang, ano? Apoy, ano? Ingredient. Oo. Meron siya nito. Ano yan? Crabs. Scrub crab. Breadcrumbs? Asa tsaka to. Ay, tsaka to? Tsaka to. Kani ba tsaka to? Tsaka to? Tsaka to. At tsaka to? Tsaka to. So, meron siya dito ng ano, mga choy, no? Meron tayong breadcrumbs, cheese, naman daw kayo ni bayan ang sabak na maskuha. potato na pinakuluan. Pagkatapos ay dinurog-durog-durog at dinurog-durog-durog-durog. At Diri Giselle, ikay luto. sa pangalan ng iyong giluto, ma? Ay, cheese, mga choy. Po mga choy, no, ang smash potato, o smash, dinurog-durog-durog-durog. na potato, mga choy, ay minasa niya. At pagkatapos ito, ay ang ipapalaman po natin ay ang chess, sir! Hamon tato. Butang Wow. Ayun po ano mga choy, bago po natin ipagpatuloy ang vlog na ito, shout out po sa ating mga kachoy at mga kachay na pa out po pala kay Charlie Puth, kang Precious Marie, Ronaldin Amistoso, Bia Arnado Batulat, si Aya Villarmino Dasilio mga choy, si NN Barita Tulied, Claire Olasiman Arellano Ortiga Jeanette, Gritzel Vargas, Jan, shout out sa iyo Jan, Gigi May Binasbas Danyo, Aileen Tudod Namyong Rain Chavez, hi sa iyo Jan, GC Clear Danyo, si Deezer Ann Maglasang Alford, Kenshin Himura, Angelica Katakis Ruiz, Razel O Sumarago, Loon, Rachel Ilustrasimo Machoy, si Bibilen Olaraziman Arellano, Clarissa Andoles Mondroid, Alinjan Flores Junaldo, Marco Pipito Valles, si Gay Ripaha Mantos, Desiree Joyanova, May Sumayang Lungakit, Pamela Viraki Hubay, Brizo Tautuan, Junaline, Kevin J. Flores, Frix Alexander Bandawe, Jai Rev Piamonte, si Lovely Garciado Lipanglipang, Roshan Visitacion Harabes, Chan Idanyo Disekan, si Rastambay Kanagan, mga chuy, hi sa inyo dyan, si DJ Hits Arrogancia, si Ariel Alforno, si Pable Cabiao, Sumalinog, Jaimel, at si Inami Lavares. Then, Ginanito ko ang patata, nilata nilata, sa aking kamot. nilapat sa aking mga kamay kasi wala akong kihoy na At panglata. ang liliit ng daliri mo. Kasi umano kasi malapit na ka naging inano dahil yung snack walang kubi sa aming bahay. Lagi kain-kain. Malaging kain-kain. Kain is life. Walang tulog-tulog, kain-kain ng Walang parati. walang diet-diet. Walang diet-diet. Kain sa umaga. Kain sa gabi. Kain sa gabi, kain sa umaga, kain sa walang lahat ng oras, kain-kain lamang, walang tulog-tulog. Basta pwede kainin. Limuta. Basta pwede kainin. kain ng Basta tae. kahit basta kainin, basta makain. Kainin natin. Kainin natin kayo mga chuy. Kakain na kayo nito. Ganito ang ginawa ko. Mga choy. Hindi ako sige. Ang result na niluto ko. Palag, ano yun? Na ano yan, anak? So, what's up sa inyo mga choy, dahil luto na ang niluto niya. So, it's tikman time. So, again, no, reminders, if nakukulangan kayo or hindi nyo gusto ang Tagalog accent natin or Filipino language accent natin, galala, Kamo ko na Bisaya, magpugos-pugos, yung kagaling ko, lalim ba? Manad nagbinisaya. Anyway, tikman na natin, piste kainit. Ay, kalam niyo. Gata iya pong ibuyan.